yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan. Napakadami niya na rin natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay. At sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap. Balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Good morning, Happy New Year. Happy New Year! So yan, panibagong vlog tayo ngayon mga ka-road trip. So bibili tayo ng maulam. Papaluto tayo mamaya dun sa taas. So yan, kumusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at maayos yung pagpasok sa 2022. So yan, tara mga ka-road trip, samahan nyo kami. Tara, pasok tayo sa magbibili kami ng isda. Ipapaihaw namin. So yan, susubukan lang namin mga ka-road trip kung ano yung may restaurant daw kasi dito na pwede siyang magpaluto tapos yun na yung kakanin. So yun, tara mga ka-road trip, let's go. Yan mga ka-road trip, isda. Salmon. Gusto mo? Small slice. Dalawa kalate. Ha? Dalawa kalate, 20, 20. 20, scrap na. Wala na pera. 20 na lang. Wala pera. Small slice. Kinilaw. Kinilaw. Trapian. Alahin trapian. Kabayan. Yan na yan, ganda na. Okay na. Gusto nasa ipaluto ta. Ayan. Alimasa fresh pare, alimasa. Alimasa buhay pare, alimasa. Buhayin na alimasa. Lalaki. Laki. Hi. Ay, mga ka-road trip, maraming tao. Hipon na lang, hipon. Yes, fresh one, new one. How much? 35. Okay, 30, take no problem, 30. Sorry, Sige, natagal ako. All the big one. Okay, no problem. How many kilo you want? Only 1 kg. 1 kilo there. Uy, uy. Buhay. Buhay, buhay. Buhay. Buhay like this buhay. No dagdag? Dagdag? Binawasan pa nga ni. Dagdag. Why remove? Dagdag. Why remove? Hi. Hi. Buhay. Hi, This how buhay. much is this camera? This how much camera this? This one? This one. 2,000. Now it's 1,800. Too much expensive. 20 lang. Hi. 20. Yes. Expensive, no? Too much expensive. Yeah. Good quality. 25. Mother. 20 करके ले लो
Good quality, good quality. Good quality. Hmm. Good. That's why expensive. Thank you. Salamat, salamat. Yan mga ka-road trip, nakapamili na kami. Tama na lang yan. Tama lang yan kasi nakain. Wala kaming lagayan na maayos. So Sunday na kasi mga ka-road trip yung ano, yung holiday dito. Diba dati nga Sunday walang ganong tao dahil kami lang. So konti lang yung ano, yung nagdi-day off ng Sunday. So ngayon Sunday na yung day off. So yan, ang dami na ng tao. Dati makita nyo rito kukunti. So yan kasi binago na. So Sunday, so marami na kaming kasamang Sunday day off. Yan. So, hi. Hi. So yun, hanap tayo dun sa ano, sa Paihawan daw mga ka-road trip. Yan, dito ata. Yan yung restaurant. So hanapin natin mga ka-road trip. Yan. Ito ang restaurant cafe. So yun, hanapin natin mga ka-road trip yung pwedeng ihawin. Yung isda. Ay, grill fish nandito. So yan, preskong hangin. Yan oh. Dito tayo sa gilid ng dagat mga ka-road trip. Likuran ng ano, ng fish market. So yan, ganda ng dagat oh. Buti lumabas na yung si Haring Araw mga ka-road trip. Dahil nga sa ano, yun, sa umuulan nung nakaraan kahapon. So ito yung likuran ng ano, ng waterfront restaurant. Ha? Oo. So yun, nahanap tayo mga ka-road trip. Yan, bumili tayo ng isda na ipapaihaw. Tapos dito na rin yung ano, dito na rin yung isi-serve para ano, sariwa yung kakainin natin mga ka-road trip. So yan, hanapin natin yung mga restaurant. Ito na yun, bawat likod ng restaurant na yan oh. Yan sa may gilid na yan, dyan kakain. Ha? Paluto nga, yan nga yung paluto. So yan, may nakita tayo mga ka-road trip paluto. Yan oh, so alam na siyempre mga Pilipino yung magluluto niyan. So doon pa rin tayo sa mga kalahi natin. Lahi pa rin natin mga ka-road trip. Yan, paluto. Close. Yun lang. Oh? Close pa. Close pa. So yan, paluto. Kaso nga lang, iwan ko kung sarado o bukas na. Na? Sarado pa. Hindi ata. Parang hindi tayo mga ka-road trip makakakain dito ng papaluto nating sariwang isda. Yun lang. Yun natin kung ano yung oras. Additional 13 dirhams per person will be charged for sharing customer. Outside food and beverage not allowed. So yun lang. So yun mga ka-road trip, magkatayong wow, nabasahin na ano na yung mga regalo mga ka-road trip. So yun, hindi kasi natin mga ka-road trip alam yung oras ng ano, ng restaurant dito. So yun, sayang. Magpapaluto sana tayo ng sariwang isda, tapos papaihaw. Pero mayroon naman atang ihawan dyan sa dulo, nakita namin kanina. So babalikan namin yon para ipaihaw yung ano, paihaw lang yung tilapia. Naglilihi naman mga ka-road trip. Nanghingi ng inihaw na tilapia. Sure ka? Ito ata eh, ito ba? So, yun. Ang ganda dito sa likuran pala ng ano. Lagi kami pumupunta man dito pero hindi kami napunta dito sa likod. Talagang namimili lang kami ng ano,
ng isda saka yung mga gulay. So yan mga ka-road trip, dahil wala tayong sarado pa yung restaurant yan. Kumain lang tayo ng chicken prata. Yan, chicken prata. Wow, sarap. Ang pinakamasarap nga. Tapos yun akin, maliit lang mga ka-road trip. Pero yung kay Mrs., kay Nini, yun, ang laki. Very big. Wow, mainit. Eee, mainit nga. Yan. So yung kinalabasan mga ka-road trip nung sabaw sana tapos inihaw na iniisip namin. So wala, ito lang. Yan. So prata lang tayo. Prata. Sunday na talaga yung day off ng karamihan mga ka-road trip. Parang yung pangalalugan. Sarap talaga ng karakti. Tapos yung chicken parata, ano, medyo maanghang. So na mga ka-road trip, mura lang no? Kano nga to? 22. Lahat. Dalawang prata, dalawang chai, isang malaki, 22 lang mga ka-road trip. So murang-mura na yun. Pwede ng pang-almusal. Laki ng subo. Nako. Yung prata, may pratang bigas naman. Tapos may prata na ano no. Mga Brazilian na. Huh? This one? We bought it 2,100, but now it's 1,800. It's sell- Gopo Tren. Sorry? Like, is it a big one good and this one is good? This one is good because you can bring it everywhere. Can put to your pocket. Yeah. And GoPro. GoPro? Yeah. this is the latest one. GoPro 10. Yeah. Yeah, Hero 10 yeah. 1,000 now is 800, eh? 1,800. Before it's 2,100. Yeah, people will like 2,000. Yeah.
Ayan, tapos na ako. Wala na. Ayan tayo. Ayan o. Malapit na maubos. Solve na mga ka-road trip. Nagutom, wala pang almusal eh. Nakakabusog talaga. Ito pala mga ka-road trip, yung meat section. Ayan, may maraming baka rito. Ayan. Pero yung sadya ko lang dito mga ka-road trip, yun, laki oh. Very big. So ang sadya ko rito mga ka-road trip, yung Adidas. Nasaan ba yung Adidas? Yan. Ayan ang Adidas. Guys, up kit na? Kit na? Give me two piece. Dalawa, kuha tayo ng dalawa. Kuha tayo ng dalawa mga ka-road trip, tag 5 lang. This one, liver? 8. Na. So yan lang mga ka-road trip, bumili tayo ng Adidas. Yan, dami oh. Ito pa mga ka-road trip oh. Ulo. Pwede yung pampapaitan. So pwedeng pampapaitan mga ka-road trip. Kaya lang umiiwas tayo sa papaitan ngayon. Mahirap na mga ka-road trip. So nung bata-bata pa tayo, pwede tayo ng mga papaitan. Kaso iwas-iwas tayo, iwas-iwas sa mga ano, mga lamang loob. Yun, 10, dalawa. Pipit. Marami yan? Siguro mga nasa 15 naman yung laman. 10. Mura na yon. So tara. At pupunta tayo ng mga ka-road trip sa ano, sa vegetable. So let's go mga ka-road trip. Yun, dami rin pala dito mga ka-road trip. Yan oh. Yan, mga bilihan oh. Yan, mga pambata. Mga laruan pala. Tingnan ko kaya yung ano. Yan, mga pambatang laruan. Asan yan? Dun sa kabila yung malaki. Yan. Yan mga ka-road trip, tapos na tayong mamili. So nakabili na tayo ng isda, tapos vegetable, tapos mga prutas. So yan, dito na natin mga ka-road trip tatapusin ang ating vlog na to. Salamat sa pagsama nyo sa amin. And shout out pala sa Team Burias. So lahat-lahat ng aming supporters, sa lahat ng hindi namin nabanggit, sa lahat ng silent viewers, sa mga organic subscribers, sa lahat, thank you. At Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year, salamat. And God bless. Bye bye.